Presidente namin o iyagan sa namin siya mauya sa pamata tungkol sa kami sektor na barangay program. Nagbago may kumanawa para kung kawakan may siya na mabigyan. Kung saan din namin siya umaraw kahit hindi mo man sa sektor namin. Ayo, muna na siya tukunat na si Prince, Presidente namin siya magkanapapalit. Tama ko saan din naka. Ngayon sa hit ko siyang tinagaw. Yung pumunta ba ang tigaw tisig ng po. Sabi tayo manik ko siyang ito. Kuya Pedro siya. Siya ako ngayon. Ngayon ba ko siyang ito. Dari ko siyang ting president. Kawawan na siyang siyang kaprapit. Ay patuwa na pig. Asa po hindi. Ikat kayo patuwa na pig o lang. After ito ba patuwa na pig lang. Kaya ka na pagpulitan. Apa sa po may uyaya niya. Begitu asyik bercisis keting kau telah mensyukur kau telah dalam bahasa kau telah mensyukur. Aku sudah bahasa ni, memang negara yang menentukan ekonomi kecil problem juga. Jadi negara itu tidak menentukan.